Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, kadasig lang sa tiyempo naton, Miyerkules na kita, Hulyo 22, tuig 2020. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton nga pagpangalagan ng aton nga mga ka-aksyon nga nag-monitor na via Facebook Live. Good morning and thank you for listening. Kag pag-monitor sa aton nga pagpangalagan until 9:20 in the morning. Aksyon Hotline. Aboylog naton karon nga aga, of course, ang aton nga magka-aksyon man nga nagatutok kapaagi sa ila sini nga mga transistor radio sa ilang mga monitor sang salakyan diin ka man nga bahin sang probinsya, syudad sang Bacolod, bilog nga kalibutan. Good morning and welcome to the show. Hasta kita sa nasiling ko na diri sa Miyerkules nga presentation. Naroon pinakamadalag ko nga mabalita nga atong tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang pila ka mga nagapanguna nga balita diri sa lokal, of course, after nga may ara sang gindeklarar ang LGU sang Bacolod, kag subong man LGU dito sa Iloilo. Ginapasiraliwat ang mga borders, ginpauntat ang biyahe sang mga fast craft. Bangod man sining hindi maintindihan o komplikado nga statement sang isa ka ospital nga nagbunga sang pagka-alarma sa duha ka mga LGU. Although may clarification, pero ti amo na ang question subong nano diri ang sarang mahimo ang advisory kag pagklaro sini mismo gikan sa Department of Health. Ti amakon mo ni nagsalasalam publiko, naglibog ang ulo sang pumuluyo nga nagamonitor since kagin palayag sang isa ka hospital noong Riverside nga may ara ya sila sang puno na o kon pag-intindi sang publiko primero portik damo ang kaso da sa ila bangod man sang advisory to the public nga ilagin release. Kay full capacity na sila kuno mo. Amo na iyang nabutang sa official statement kay ila sinigin pagwa. So bangod sini insigida ang alkalde dito sa bahin sang Iloilo nagdesider man siling yaop nano nang balita na sa Bacolod abi siratanay ang mga border area na to no border ang mga borders tanga hindi ta mag-allow magpasulod sa mga taga Bacolod. Pagkabati sa alkalde, kag pagkahibalo sini nga notisya o kon informasyon, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod nag-decide man nga maghimo sang official statement kag nagpalayag man ti amo man kita di sa Bacolod di man pagtugutan makasulod ding taga Iloilo. Plano ini man, why balag sang meeting ni nga ginakandak ang Department of Health? Ang instruction bala nila nagkulang, especially sa mga hospital. Paano gid kag ano ang insakto diri nga protocol?
ang sistema kung magpagwa ka mo sang advisory. Agod nga hindi man magtalang-talang ang espiritu sang mga pumuloyo. Ano pagid ang mga balita? Now, bangod sining padayon nga problema sa COVID-19 kag mga kaso nga nagatsaka diri sa aton sa Bacolod, diri man sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, but again, kalabanan diri, of course, ang mga yara sa quarantine facility, no? Ang mga LSI, ang mga OFW, although may mga cases na nga gina-consider as local transmission. Tigaling amo na balado, why gid properly ini mahatagan sa bugat sa DOH sa Region 6, no, kag declaration nga indeed local transmission na ginaman ang pila ka mga cases sa aton sining nga palibot. Ano man nga sistema nga aton man nga daw kulang haw, no? Amo na ni ang kalawigon sang epekto sang COVID-19. May ara gihapon chances o may ara gihapon sang nagakalanabo nga kakulang sa implementasyon sang sistema nga nagaresulta, no, sa hindi kun kaisa husto nga pagpagwa sang mga advisory. Di may mga disinfection karon nga aga nga patigayonon dira sa New Government Center kag iban pagid nga talatapan sang gobyerno. Check karon abi ang mga opisyales naton diri sa Bacolod kon bala pila ka mga lugar nga may aras ang pagpang-disinfect nga ginhimo ang CDRRMO. No, kay importante ini mo kapin pagid sa may mga plano nga padulong sa government center. I-check tayo na dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Tas isa pagid sa aton istoryahan karon nga aga mga kaaksyon aryo ang committee nga nagauyat, no, sang pagtatap sa mga locally stranded individuals o kon LSI, kundi ang Cebu puwerte kadamo gyapon sa mga Bacolod noon nga to didto stranded pila na kabulan nga nagaproblema bangod sa ila sitwasyon kagluyag magpauli diri sa Bacolod because somehow bisan magsunod sila sa ginatawag nga health protocol, at least ari di sila sa Bacolod bla. Tikabalo ka naman ang cases sa Cebu last time. Ang pagtaas hindi hamak, may lang gani sang ulihi, no? Bangod man nga sa bulig sang gobyerno kapin pagid padalaan sang military, at least daw ay gid masyado na, no, ang pagtaas sa mga cases diri sa aton iya sa dito sa Cebu. Pero tiya mailis ay ito, kabalo kita kinsindi kita sa sitwasyon nila, galalain ni sila mo bangod sang tuman nga gina-experiensya na nila nga kabudlayan dito sa Cebu, no? Ang iban may lang gani kay ginatatap man, no, sang mga LGU dito kay kun wala baw dako gid nga problema. Kag ari pay ang good news, ginahulat o nanda-download na ang pondo para sa second tranche sang Social Amelioration Program. So i-check na lang karon sa aton diri sa lokal sa DSSD kay may mga reports nga may ara sang pundo na of course nga magatupa para sa mga pumuluyo diri nga nagahulat sang ila sining second tranche o kon batunon nga kaayuhan. Man sa tutuod lang long overdue na no? Ang paghulat sang mga pumuluyo nga may ara plano kag handom nga makabaton sa second tranche. Pero bangod sang mga sistema nga ginpatuman sang gobyerno para ma-make sure nga wala gadulubli ang pagkuha sa mga benepisyaryo, may ginpatuman, no, nga mga requirements, no, kag ini nga mga requirements amo ang pagbutang sang mga data and information nga kompleto to make sure
nga hindi na masulit ang pagdulobli baton sa iban, kay may ara mas laging baton nga financial assistance sa iban nga programa sa gobyerno, na tiyan mo na, nga may ara sang complete data information nga ginhimo ang gobyerno. Pero antes sila mga ka-aksyon na kay istoryanta pag karon, may sayong League of Municipalities sa bilog na pungsod Pilipinas ang ilang presidente na gambal, gusto nila dulaon ng termino sa mga elected officials. Nya kay kanugon sa mga maayong nga mga opisyales nga nagaserbisyo nga hindi magsigi sa ilang trabaho. Meaning, gusto nila nga ligwato ng aton sining kasuguan, may mga pag-reforma, pagkambyo na naman sa sistema, nga way na eleksyon. Ano ang sa inyo sining? Luyag nyo na. Kaya balawang taan ay kay Ari sa aton sining nga linya mga ka-aksyon karon nga aga. Online sa hotline. Ang aton sining Regional Director sa Department of Health, Region 6, we have Dr. Marilyn Sigob ang sa linya ta. I-check natin kay Gob, kung may advisory diri sa Bacolod, i-check ko na lang ni sa aton man governor sa probinsya kung ano man ang iya siningagin pagwa nga advisory. Gob, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Upod sa mga nagkapamati, may aga sinitanan. Okay. Si Mayor kagabi, mga 11:59 in the evening, may prior sina, may statement na saging pagwa officially, closing borders sa Iloilo and Bacolod. Now, Negros, Gob, ano ang ginpagwa naton nga advisory man? I don't think there's any need anymore, no? Coming from the province. Okay. Kapatumantan ng Bredco is in Bacolod City, so it was the Mayor Bing who issued a memo, no, or a directive. But all this is after we received a notice from Mayor Jerry Treñas, Manong Jerry, that they would like to close first the borders between Panay and Negros Occidental, and included is Negros Oriental. Okay. So, as a governor, I didn't think I needed to pass a memo, except that what is clear naman that essential goods and cargos will remain unhampered. Meaning, ang aton ekonomiya magpadayon, no? Ang ekonomiya between Panay and Negros Occidental. That to me is very important. Okay. Now, in closure for passengers, I really think this is temporary, no? This is temporary. In fact, today may meeting ang Office of the Civilian Defense Regional Office. Nagpatawag sila meeting, and the topic really is the closure of borders, no, between Panay and Negros Occidental. So I'm sure this will be cleared out, and I don't think this will last long, no? That's why ang discomfort diri sa mga pasahero na kung tani may schedule na sila, no? But ang importante is ang ekonomiya nato nagadulagan gyapon. Correct. No, pero since may ara gyapon, no, hindi malikawan ang record everyday, may ara sang mga nagaka-recover, may ara sang nag-ayo sa sining COVID-19, the sad part of it kay may ara gyapon sang mga na-record nga naga-positive. Ang paglantaw diri sa province in the coming days kung amo ni gyapon ang trend, Gob? Especially that we continue to receive LSIs or OFWs, possibly gidya na may ara ya ma-continue gyapon ni ang mga COVID positive nato na migrantes, no? But what's important is that na-quarantine naton sila, tapos na-treat natin sila. Kaya damo man ta mga, I think over 100 naman ang mga nag-recover sa aton. Okay? So, with God's blessing, it is not a death sentence man kung ma-COVID ka. But, of course, it is really a responsibility now to avoid that, no? Kapilan na natin ginaliwat-liwat ang mga minimum health standards, so we just need to follow that, no? We just need to follow that. So, I was listening to the meeting sa Malacanang, it was shown on TV yesterday, nagambag to si Secretary Duque that
ang target ng Pilipinas is to test 10 million Filipinos up to 2021. Up to 2021. Meaning to say, magpadayon gapon ni ang problema sa COVID, no? Kaya how come they're talking about testing up to 2021? That means to say na araga po ng problema sa COVID, no? So we just have to survive this, and we can do that, no, by minimum health standards. Yes. But sa results ng imo meeting with the local chief executives and speaking of the facilities natin diri sa province that includes sa mga LGUs, kumusta Gob kung amo niya ang trending o kung amo ning trend abi may ara tendency o posibilidad nga magka-problema kita kung sige-sige kang magbaha pagid ang pagsulod sa mga LSI kag magparauli diri sa aton? You must remember, Actioners, no? We were given a 2-week moratorium. No? There was a halt of 2 weeks, no, that we stopped receiving LSIs or OFWs. Okay. The reason then was because napuno ang atong facility. Okay. So if that happens again, ma-request na naman kami. Okay. And pasalamat na sa National IATF, especially sa National Task Force, na they allowed us, no, a moratorium. Okay. Now, in that meeting with the mayors, ang problema kasi natin is while we are fast in the testing, we are also quick in issuing the positive cases, no? Because it's important na ma-identify sila tapos ma-isolate. We were slow in the negative cases, meaning in the reporting of negative cases, no? Okay. But last week showed a very big improvement, no? Because we were now releasing negative results in the thousands. Okay. In the thousands. And in that meeting, we agreed that from the day that you were swabbed, 4 days after, ara ng results. Very good. Both positive and negative. Ang positive gani in 1 or 2 days magwa na. Okay? Ginauna nila pagwa dayon ang positive. Pero ang negative, what we assured the mayors is that from the day to swab, 4 days after, magwa na ang line list of negatives. And the mayors were happy with that, no? Because, it's very costly. It's very costly to keep them in our quarantine facility. And a negative result or a negative person does not deserve 1 day more in the quarantine facility, no? So we're working on that, and so far we're meeting that. Like yesterday, there were at least 700 line lists that we released, no? So nag-improve naman gid ang operation naton sa molecular lab. Yes. So since kang aton national government is nagaplano sila sa pagkandak, no, sang testing nga madamo until next year. Ang province may plano kita to conduct also a massive test, especially to different sectors nga daw amuning target kang maging priority naton, Gov? We cannot afford a mass testing. That is a reality. So yes, what we're doing now is as needed. What are the needs now? The returning LSIs, the returning OFWs, the returning ROF, no? So these are the sectors, no? These are the sectors that we are targeting, no? Even those neglences that are coming. Neglences that are coming home, no? These are our targeted sectors, no? But definitely we cannot afford a mass testing. Okay. Now, even if we're just doing target testing, I would like to. I'm about to write a letter again to Senator Bongo if they can consider a second tranche of Bayanihan grant, no? Because we really need it. No, we really need it. Ang first tranche ng Bayanihan grant natin was really, we used it really for COVID, okay? And the way it's going, and even the national government is saying we will do testing up to next year, then that means also we will have to do testings also here up to next year, no? So I hope the national government will consider a Bayanihan grant part 2. Aha. To all the people of Negros Occidental, finally, nanong imo sinimatugon ang mensahe mo, Gov, sa mga pumuluyo sa Negros?
we have local transmission, okay? So I'd like, for those that go out because they work or they have to buy essentials, please, minimum health standard, okay? Now, maybe we can do something even more. If it's a normal routine for you that every day you meet 10 people, reduce that. Reduce that to 5, no? So we try to minimize ang physical contact, okay? So muna lang, no, panawagan ko sa mga negrenses na a lot more sacrifices has to be done, and let's all do our part, because if we protect ourselves, we are also protecting others. Thank you. That note, Gob, salamat sa time gilatag sa Action Radio Bacolod. Good morning. Thank you. Action Hotline. Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang ato nangin kaupod siling siyang gobernador. Ang Negros hindi naging manunid na nga magpagwa pa sang the same advisory now katulad sang ginimo sang Iloilo and Bacolod, because closing the border nga gin-declare sang Iloilo and Bacolod tibod lay iway naman na nunid naman kay of course matabo sini hindi magkasulod no. Mudlay sinitod kung may mga importante ka kung nagkadto katong iban may mga nagkaladto sa Iloilo, may mga events kag activity nga ginatinan tibudlay ni sila magbalik ani temporaryum agngod man o hindi sila makabalik dali-dali bagon man sining desisyon sang duwa ka mga LGU. Action Hotline. Ang isa sang aton ipamangkot diri balikan ikadtuan tabi si Lieutenant Commander o si Commander Jansin Binamin sang Philippine Coast Guard. Kay Tikon Bacolod ang Iloilo lang mismo nga mga LGU ni ambot na no matabo niya ang mga motor bangka ni kon ilapan ni nga kuno na nga ipasudlon ni bala mga sa pulupan dances di governor why man siling niya sang advisory katulad sang Iloilo and Bacolod. Pero ma-post lang ko, daligid lang sang pila ka mga commercial break, balikan ko si Commander Jansin Binamin in a while. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar. Hotline. Alas 8:25, Action Radio Philippine Standard Time. Daw the Governor nag-mention, silingati no need na for me nga magpagwa man sa advisory katulad sa ginimo sa Bacolod and Iloilo. Now, ang diri sa aton, meaning to say, untat ang biyahe sa fast craft. No, ang mga essential goods and delivery sige na iapagi sa Roro. Galing kinakita ko may advisory sa province of Iloilo. Nga daw, ang operation sa Dumangas Port doon taton man nano ang advisory sini. Ang mga motor bangka automatic maning wine man biyahe patabok dito sa Iloilo and other areas. I-check naton karon gaga.
Online sa hotline. Para sa benepisyo sa mga nagapalamangkot, joining us over the phone is Philippine Coast Guard Commander Jansin Binamin. Sir, maing aga si Action Art diri sa Action Radio. Action Art may aga, pag sa tanan tagpalamatay sa imong programa may aga sa tanan. Sir, ang advisory nga Bacolod Iloilo borders ging close and may ara ka man gani advisory ngin pagwa last night. Pero sa province, halimbawa ang mga nagabiyahe motor bangka, pakadto dito sa iban nga mga abahin sang Iloilo, what will happen? Sir, ang aton nga motorbangka nga gabiyahe sa under sa jurisdiction sang naton nga province of Negros Occidental is diri sa Pulupandan and going to Guimaras. So ever since ang Pulupandan hindi pa nag-open da sa panakay ng pasahero. Okay. Only essential goods and cargos lang. Other than that, wala naman Cadiz and Bantayan nga wala naman na gabiyahe because of the advisories, no? Okay. And then I think that's the ang between Bacolod province of Negros Occidental jurisdiction and province of Iloilo. Sa Bacolod City, kaya under sang Bacolod City, ini ang aton nga fast track. So, why naman niya problema since nga nakapagwa naman advisory ang duha ka LGU kag automatic man tuya dayon nga ginuntat ang ila biyahe. Yes sir, no. The Philippine Coast Guard in effect will just follow the directives of the chief executives. Okay. And then it just follow siguro kay wala man na pasahero ang mga fast track naton automatically hindi na magplatog-biyahe. Pero after sang inyo advisory, since nga it was done yesterday, siningaga sir, why man sang reported stranded passengers, nagkinadto pa sa port, nga nagahulat pa, nga hoping nga may biyahe, daw ay man gid sang stranded? May ara man nagkadtogid, tapos nag-aayo bla na mga persons outside the residence. Apor. But, mga apor naton. So, ang advice lang is that temporarily hindi yan ay sakay. Ang pwede lang din siguro makasakay na aton yung mga emergency health providers, no? Aton yung mga persons and authorities, and of course mga government employees who's in the performance of their duties natin lang din siya sa province of Iloilo or sa Iloilo City. Kabalugi ko nga damo ning nagkala-stranded naman, iban may mga meetings, may mga ginkantuan nga special events sa Iloilo. So hopefully hindi na gid man maglawig ning temporary closure kag magbalik kung tani sa normal ang biyahe, Commander. Yes sir, no. With the coordination also sa akong man counterpart dito sa Iloilo, I think subong may meeting sila and then na muna ang isa ka topic nga i-discuss ang regional IT. So sa listening public, anong imo advisory so that hindi na sila maruya bala kun sa mga mga karayaan, hindi na magkaladto dira sa puerto kag may mga plano nga mag-travel sa Iloilo? Yes sir, thank you sa opportunity, no. So sa aton yung mga pumuluyo nga gusto pa magtabok sa Iloilo, so temporarily step ana yung aton pagbiyahe. So wait for further advisories, no. Kaya hopefully ma-lift man yung aton pag-stop sa biyahe. Kaya baloka ang aton ekonomiya tanin medyo pick up na, but then ang incidence ang COVID cases do gataas man. So anyway, we'll see, no, kung ano gid ang assessment din sa aton IATF region. On that note, Commander Jansin Binamin, salamat sa time. Good morning. Good morning, sir. Action Hotline. At least mo na, no, ang himuon na lang sang mga may plano nga magpadulong sa Iloilo. Kag amo man dira sa Iloilo, padulong diri sa Bacolod, hulaton na lang kung anong result sa meeting. Because today, kung naga-meeting dito sa Iloilo, si Mayor Bing Lunardia nagpatawag man sa meeting diri sa Bacolod upod ang mga city officials. Ang mas manami diri guro kung ang taga DOH may ara bala sila sang himuon na naman nga meetings hindi lamang sa mga chief of hospitals, hospital management,
another sector nga kinanglanon kung may ara ginman advisory nga ipagwa. Ngayon ang uniform kag mangin official statement nga hindi maka-create sang chaos sa public like sa natabo recently. Hindi kakita doon, kundi nagsala-sala ang publiko. Kung ikaw abi hindi kakangop, kapin pa kung mabasahan mo ang ginpost. Nga nagapagwa sa advisory ang Riverside Medical Center nga full capacity na sila kang hindi na makabaton asang patient o COVID patient kay perti ang kung maglantaw kag imo interpretahon kundi ang full capacity mambal kang ay puno-puno sila pila ka gatos ng ilang COVID-19 patient ha. So may ara sang pagtadlong sa sining statement ang mismo pamunuan sang Riverside Medical Center kang iya sining hospital advisory nga ginpagwa nagasiling the Riverside Medical Center Incorporated would like to make a clarification on its hospital advisory issued yesterday, July 20, stating that the isolation facility specially designated for COVID-19 patient has reached its full capacity. The isolation facility has only 11 beds, in which 8 are occupied by COVID-19 positive patient with mild symptoms and 3 are occupied by probable patients. In addition, there are 8 suspected probable patients admitted outside the isolation facility but within the designated COVID-19 area at the 5th floor of the hospital. The RMCI has allocated 20% or 53 beds out of each bed capacity for COVID-19 related cases. As of July 21, yesterday ni siya, only 19 beds or 36% are occupied with 0 death. Since the start of the pandemic, this is considered a low census for COVID-19 cases admitted in a healthcare facility. The RMCI assures everyone that we continue to take care of our healthcare workers and patients for the safety of the community. Furthermore, in compliance to DOH AO 2020-0016, the RMCI has planned to increase its COVID bed capacity to 30% as the need arises. Tigin release nila ni kapon. No, galing nga mo lang na bala. Ang diferensya kabalo kati ang publiko kung makabasa sina, why man kita makaintindi kung ano ang protocol o kung ang system ginapatuman, halimbawa sa Department of Health, ting epekto kung resulta niya, kung taga Iloilo ka to karon, o kung di nagsala-sala sila kaging kakibot nila ining advisory. Okay, why man napaintindi nga mo nagali mo. Nga may ara lang nga allocated, nga mo nakadakuon, kagadamuon sa capacity, ang ospital, te karon kang interpretasyon to ya, sa nakabasang laom nilang bilog ng hospital gingamit na COVID-19 patient. Kundi ang epekto do kadako nga mo ni ang nagpasala-salaman sa mga opisyales na ton. O tiyang mayor to sa Iloilo, pertikabtik mo. Jutay tingki lang niya, dasig dayon magimo desisyon, kundi amo na ang epekto niya. Now, ano bala ang meeting kag bala nagsugod na umpisa na? Ibalon ta na karon diri sa aton sa local so that the public may know. Kabalo ka grabing epekto sinimo ang tawo kapin pagid kun di mo papahangop sang sitwasyon ang ila pagpamensar nga tiperti nagikalala ang problema sa COVID-19 kag nagalain ang direksyon no ang tawo kung isa do kakadulaan na sang ila sini nga pagpaningasog kapin pagid sumug survival stage kita mo pangabuhi isang tao lang tawan yung bla o pag-abot alas city sang kapitan, libutan, bakulod, laki doon na matyan, jutay na lang tao, galagaw. Kaya mo ina ang epekto sining nga pandemic ang COVID-19. Ano ang dalagan kag ano ang ginistoryahan sa mga city officials ta diri? O DILG, anong mambalyos ni sa mga locally stranded individual? Para pulion ta naman sila bala ang mga taga Cebu. Amo ina nga mag-consideration ang gusto maibaluan hindi lang sa Bacolod noon kundi Negros Anon.
Para hindi ko malipat, by the way, happy birthday, Gilya. Kabalo ka, malipatan mo lang birthday mo, hindi lang yes ang asawa mo, Action Dorel mo. Happy birthday kay Mrs. Gili. Hindi na importante kung pilang edad niya, pero nag-celebrate siya sa birthday niya karon nga daw. Happy birthday sa imo, kag kabay pa damo ka na dugang nga birthday nga mag-aabot. Kag kabay pa nga ikaw naman anay gasto. Hindi Happy birthday. Siling ni Action Dorel, I love you. Ati normal na yan. I love you. Kag sa kay Simon Hordan, sa hinablos kong gwapo, celebrar man sa niya birthday, dungan sila ni Mrs. ba? Happy birthday to both of you. Kag sa tanan nga mga nag-celebrate sa ila kadlawan, happy birthday. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama.
Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingiba. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw
Tausang bituin, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, Sa masanag nga buwas damlag, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Sa tanan nga nagtamyaw kay Mrs. kay Kagawad Baruca Rombines, na? Melchor Baruca Rombines, salamat gid Kagawad sa pagtamyaw. Salamat sa pagmonitor kay Inday Ivy Alvarez, taga Purok Paho, Barangay Dulaw, Bagos City. Kuno salamat gid. Okay, Simon Jordan, Simon, happy birthday. Mayong pagmonitor. Ayos ang iban nga mga ginpadala nga mensahe si Ma'am Vanessa Mayo. Tiga monitor man ni siya. Yvonne Iliadogatan, si Ma'am Vanessa rin sa Amerika, no? Poing Gu, paring Raymond Alarcon Sagal Jr., ginatamyo si Jerry Horilia Ramonito sa Daya Santol, Mandalagan. Okay, ara na si Bay sa aton sining linya. Online sa hotline. Balikan ko lang siya bala kay ining eksperyensya nga natabo sa Riverside Medical Center. I think isa ni siguro sa diskusyon nila with the mayor sa meeting. Kay silingko ang Riverside, although may sala ang advisory nila, may na lang ng Riverside kay nagpagawa sang advisory. Abot ang iban nga mga hospitals di, why sila isang gina-cater nga mag-COVID patient? Kag anong update kag nanong sitwasyon nila sini? No why ma-plastar mayo, no? Vice, may ngaga? Ngayong action art, ngayong agad siya atong tagpalamatik. May ara sang panibagong advisory ng Riverside, gin-clarify nila atong ila sining statement and advisory. The problem is, daw ay ma-coordinate sa local IATF ining advisory, no? Ang isa pa gid bala advice ang concern ko, abot sa iban nga mga hospital, kumusta iya? Kinuway man sila sang tinimok-timok? Well, to be honestly, action art, hindi ka kapalakyo sa DOH eh. Huwag man ang tanan nga private hospitals today except sa Mercy, Queen of Mercy, nga about to open ang biolab nila. Chances are pwede nila taguon kung aranda sa ila. No? But may kung ka responsible ka or kung ka obligado ka sa DOH sa report mo to. So ang subong, existing subong, ang biolab, ari man lang sa regional hospitals, sa provincial hospital, kasi sa Western Visayas hospital. So hindi ka kapalakyo. Ang sala lang to, ang misleading na advisory, hindi man ganito press release. Pero, I don't know kung anong reason nilang wise lang press release. Sa Facebook account na nila din, post na nag-create panic sa public. Kahit kabalo man tamang complete mo. Gani man? Di ba? Kahit may DOH requirement na 20% of your bed capacity i-allocate mo ina for COVID-related cases. Tapos, gini-increasean pagit from 20, gini mo pagit 30. So, kung mag-issue ka ng statement na full capacity ka, di, magang tao nag-speculate eh. Magang tao nag-create panic, kanya pwede. Imaginon mo lang mga 200 bed capacity, sila mag-30 at 60. Then ang ila naman, yesterday I was there during pagtawag ni Mayor sa ila. Both ang ila chief of clinics or medical director kag sa presidente nila. Very clear nga ginambal nila 4. Then sa segment na subong 8, ano kitala? Uy. May ara 2, may 4, may 8. Amo na gani. So sa question siyang, parehas ba siyang pamsi? Pagka may positive sila sa kapilog, press release sila. So ang tao lang speculate. Ang tao hindi makulbaan. Pero kung may taguon ka da,
and then namin. Only to find out nga ang ilang rooms, pang quarantine ilang employees. So, tiyan mo I think, ang basis, ang Iloilo, na nag-issue sila, EO, na ipananay ang travel sa tagapakulod siya Iloilo. Kundi naapektuhan yung ekonomiya sa tao. Okay. Ang malain sinada-actionat, kung nagkalapot ato sa Malacanang, kasi deklarar tabla siyang IATF nga national nga ECQ. Sus, pwera pala yun. Kung collapse yung aton ekonomiya. Gani man. Then, tawagan sila ni Mayor, correct na nila statement. Kaya muna napagwa sila sa bakong advisory. Okay. But, sa imo level, may plano ka, sir, nga mag-conduct meeting pagid, upod di sa ila, nga para once and for all, bala kung may ara pa later on nga mag-cases na mag-iperyosin tuod, may ara 2, 4, 8 nga report, kag hindi klaro, gyapon, ti kundi ang publiko, gasala na iya mag-amuna? Well, ibilin ko na iya siya kay Mayor. Okay. Kung anong kay Mayor, tiyan ko na lang. Oho. So, anyway, hulaton na lang nato. May meeting ka mo kay Mayor Subong, no? Wala, yesterday, so happen na nagma-meeting kami. Mga 3 o'clock to nagawa ang sa Facebook mo. So, nagkindala na lang namon meeting man to ang stand sa Bacolod. All the while, we thought siya nga, ang Iloilo, nag-stop tungod na damo itong ila mo. Talog ulit niya mo itong reason. But then, understandable man kay boss executive gusto man proteksyonan ng aton constituents. So, hulaton tang, I think mag-istorya na si Melvin, si Melvin. So, ga-expect kita nga because of this clarification, kabay patani nga mampawan ang Iloilo to kag magbag-o ang pabinsaron sa mayor nga i-lift to ang executive order kagabay pa nga kon ang IATF sa national nga monitor to hindi man sila magkaagag maghimo desisyon nga i-ECQ or GECQ kita dire. Kung nagkakuha niya sila Actually, ang DOH yung naghahatag feedback mo or nag-report sa mga cases tadi all over the country. So, hindi ka kapalagyo sa DOH kung magpa-test ka subong. Okay. Pero kung damo, wato man ka-open ang Red Cross, wato man ka-open ang doctors, wato man ka-open ang Lady of Mercy. So, hindi ka kapalagyo sa DOH. Mabalaan kung pilang positive dira and kung diin ang probable na nakuha ang virus. So, let's hope and pray ng mga next na mga advisory from the hospitals ng kuha na bala, yung very clear. Gani man. By the way, i-check ko lang, Vice, may session ka mo today, kayo daw may pang-disinfect dira sa NGC. Ano matabo si man? Well, wala kami din mo bang session tomorrow kay disinfect ang NGC. Okay. Kaya si positive patient to sa GSO, I think the liaison to siya mo. Oo. Sa GSO, so nagdamo to siya offices ng katuan dira. But ang report ka ng nagkadto siya Sanggunian, nagkadto siya steno section sa admin sa diin pa, but nagsulod siya office ang isa kakonsyal. Well, July 6 pa to. So kung compute mo ang number of days, kasi at the time hindi pa siya infected. May report naman na nagkadto to sa accounting office, may billing treasurer's office. So disinfect na lang. And ang sa Old City Hall nga nagtingnan to siya lawig-lawig, din tanan sila to na home quarantine. Din swab to sila tanan. Okay. Ang DILG na home kuha na lang sila.
balay sila na yung obra. Ang senior citizens na nga office, they can close man anay. So, pero ato sila na, kung ato na-isolate na to. okay. So, balik ang inyong sesyon, bali instead today, buwas ka mo mapatigayon sesyon. Yes, kaya disinfect ang diarami mo sa bilog na English. Okay. Sige, anyway, Vice, finally siguro imutugon na gid lang liwat sa mga pumuluyo naton diri sa Bacolod. Well, kaya ang community or local transmission ara na. Halong ka. Hindi tampaktan dan tupat balay mo kundi na siya nagalim. So, hindi ka magsali. Suliton ka man gyapon. Ang pag-usar sang mas, ang pagdistansya siya tupad ta, mga 96% na ako mo. Na hindi ka malatnan. Didugangan mo na siyang personal proper hygiene, chances are hindi ka malatnan. So, doon ka lang ng aton mga advisories, then natabo sa Cebu, hindi matabo sa aton. So, hoping sundo na naton tanan. Okay. Salamat kita, Sunard. Morning, good morning. Action Hotline. Si Sir Juan na lang, Sulinap, okay naman lang kay City Ada, no? Si Sir Sulinap, Jerome lang sang GSO, ti quarantine sila. Sumong tanan nga kung mag-transact ka na sa office ng GSO, kung may kinanglanon ka gidman, ti wala anay eh. May lang kay si Sir Jerome, sa mga menya gurudo, amot kung may exposure man siya, pero ti quarantine, ini automatic, tanan sila eh, nga mga employees under dira, sa General Services Office o GSO sa syudad sa Bacolod. Amo na kay ang virus, hindi mo niya ma-sure, hindi mo niya masigurado mo. Tandaan tagin nga hindi mo makita. Asymptomatic ka, daw indikasyon nga may COVID-19 ka. O, nga may ara virus na lawas mo. Titanan kita kinanglan, sunod gid sa protocol. Buka gabi, naglagaw ko na sa may nangumpra kami ni Mrs. sa Libertad sa kalanaan niya to. Purti, ang tao to, matyagan ko, wala kami ni Mrs. kasuksok isang face mask. Siling ko mag-August ni mag-umpisa ning operation sa city. Ang task force mag-iyo na, pamatyagan ko damo, gini magkanadakpan mo. Pero ari, joining us over the phone is the head of the GSO sa Bacolod City. We have Sir Jerome Solinapa. Online sa hotline. Sir, may ngaga, kumusta ka? May ngaga, Sunard, okay kita. Okay git. Why ka man ka pangatsiw kung gaubo? Daw ay kita, daw hindi daw di wala kita. Kibot makugapon pagkabati ko sa balita, siling ko ba, dumduman takanayon, siguro kumusta si Jerome? To ba si konsigi to sila istorya katawo niya bala? Actually, katugin mo sa akon, ang tao na, kaya nagpapirma siya mo sa papeles pala. Tulog man siya. Okay. Galing-dali man lang. Galing man lang. Pagkatapos sa pirma, gamay ng istorya, buwa mo sa tayo. Huwag gani, 5 minutes. Pero naka-face mask ba siya that time, no? Oo, ka-face mask siya. Kaya face mask mo. Wait, may policy kami sa opisina na tanan, ma-wear face mask mo. Hindi Pero, pwede nga may ka-face mask. Gani, pero sa opisina mo da, subong, kung may mag-transaction, why ginanay subong kamo office, ya? Why, kay as per advice ni Mayor Bing, pag na ngayon mo clearance sa iya, nga isira anay. Na ngayon mo clearance kay City Administrator nga isira, kag nag-close coordinate ko sa City Health Office kay Dr. Enzoli kag Dr. Ratan. Okay. So, ang advice nga, amo na, masira lang anay, kag kulaton ang amon nga result. So, bali, in the meantime, tanan ka mo, Sir Jerome, nagpa-RT-PCR test o nagpa-swab swab test? Swab test gido. 20 ka tao ang nagpa-swab test. Ato lang ang tao, gid bala nga nag, close contact gid, na ara siya sa gathering. So, amo to 20 ka tao. Atong tao mo, sir, nga nag-positive, tunano to ka, ano nang trabaho na nga grabing exposure niya? Kay kwan siya mo, utility worker, kasi kwan siya messenger. Okay. Utility liaison.
So ang iyang assignment is base center. So nagkadto sa office para magpapirma papilis. Kag maging kato sa ibang opisina. So do na contact tracing naman to sa City Health ko din siya nagkadto. Okay. And may mga actions naman nga ginimo. So meaning all of the employees under GSO will be under quarantine until 14 days. Sa office lang, sa office nga tao. Sa office lang. Kami tao mo, may sa plaza, may sa patio, may sa NGC. Sa office lang gidya sa admin kag divisions. May in charge man sa ila subong nga mauyat anay temporarily. Wala gid kami subong nag-office. So transaction maulat after sang results ang swab test. Okay. Kung positive na kung negative ang among result, makaskeletal force na kami. I see. So, hindi kami mag-full stopping, mas skeletal lang anay para kagway face-to-face transaction anay, may mo kami to device nga wala anay close contact sa mga client. Oo. Mayo na. No, kung kinanglanon ko mabutang mo do may megaphone daw kung ano nga system na nga mag-istoryanay kamo may lambla communication nga hibati ay lang hindi magpalapitanay lumayo na. Nga mabutang kami mga plastic shield plastic shield. Para nga may protection mga gamay ang amon ng mga tao kag way labot kag face mask sila. Okay. So anyway, kami na action at negative kami dito nan kasi daw ang age range bala sang ara nagklabilin sa opisina sa mga huben pa bala mga late 20s, 30s, 40s amo nang kami lang abing may edad ang ako kag akong assistant may edad may edad mo nakita naman ang physical structure kang kondisyon mo nga daw 30 years old pa man magulang mo. Okay pa kami I think the public has nothing to worry sa among opisina. Okay. Mas maayo nga at least na diskubrihan no nga inang way na naglawig nga base kon sige ang contact dira kon exposure kag ang direct contact sa mga employees puwera palayo lang ati kon amo na tabo. Natimayo na gani kinadiskubrihan at least may mga measures kamo nga ginhimo gilayon. Yeah, actually sa pitsa 8-9 sa nagkadto sa opisina mo. Ang swab test siya, nagpa-swab siya 17, nagwa 20. Oo. Pero walang aware kami, nag-positive siya. Okay. So, kung lang taon na ito, tani, damo na ang na-expose siya, damo na tani may mga symptoms Gani, galing kiti. Kung ang symptomatic, galing kung kay isa, sir, hindi mo na makita nga may mga symptoms Amo lang ang problema, kung ang symptomatic siya. Pero remember, ka 13 days na namon, subong was 14 days na. So, dapat ka nagpa-swab test na kami, una to na namon ang swab test, pagka Monday, makareport na kami. Kaluyan. Ay, kabay pa. No, ang incubation period nga daan, ang lain sining ining animal klase COVID-19, hindi kagamay siya, properting halit yung blaw. Gani. Kung makakita lang ni sa tani, pasilhig na lang ni sa mga men mo das plaza mo. Tani, isiligon ta na lang. Galing hindi ta makita. Amo na po. Yes, sir. Amo ginapersa, mantang magpawayway, guro anay gamay. Amo ba na? Medyo halong lang, kag-relax lang dira, Sarah, keep us posted praying nga maging negative ang result ninyo. Kabay pa. Action na. Thank you, Gina. Amo na siling ko, sir, sa iban nga nagapatest kon pregnancy test, pag positive ka, tumbo kay mo. Di ba? Sa iban nga ba, niya positive mo, lipay ka. Amo niya galing sa COVID-19 test, nga pag positive ka palang luya kaya. Naturally. Baliskad yung epekto. Ganit man. Sir, thank you so much for the time. Good morning. Action at welcome. Salamat man. Action Hotline. Teka bay pa, naway ginman ko no sa nagbatyag sa sintoma. Medyo mga huben pa man ang mga men, siling ni Sir, ako malang may edad man di sa ila, pero pasik man ni Sir Jerome, mahilig mga daan sa laswa ni siya ginakonsumo niya. Kabay pa, nga mangin negatibong resulta para balik operation man ang ila opisina. Action Hotline.
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Thing Combination. Why na ta tiyempo kay Zenia Zia, kag Merna Onofre Cloud, Omega Tihiko, Jocelyn Kalamaan, Maria Mahilom Tihok, Duayan, Rafi Bantiling, Martin Gonzales dra, Glenn Zavala Akupan, morning sa inyo. Nang iban, pasensya gid karon na lang sa Action BBB program. Action Hotline. Action Artayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon